Hello everyone, welcome to ISMOL TERIBOL channel. Today we're going to make a comics. So papaano? First, punta lang kayo any browser and go to google.com. Hanapin nyo Cartoon Story Maker. Cartoon Story Maker download. Pang PC siya. Okay? Pagkatapos ay hanapin nyo lang itong free download Windows version. Click nyo lang at hanapin nyo yung download. Ito, download Cartoon Story Maker. Pagkatapos, kung ma-download na nyo ay i-install nyo lang at pagkatapos ay ito na ang itsura niya sa screen niyo. So, i-open nyo lang. Dalawang paraan, i-double click or i-right click katapos ay open. At nandito na tayo sa ating alright. Okay, lakihan ko ito para makita ninyo ng kabuuan. Cartoon Story Maker. Hindi na siya pwedeng lakihan. Hindi na siya pwedeng lakihan, guys. So, ito na lang. Liitan ko na lang ito. Alright, para makita ninyong lahat ang screen. Baka pwede pa itong liitan. Alright, so nilakihan lang natin ang screen para makita ng buong buo. So, may mga pictures na tayo dito. Ito ay pre-made. That means, nandito na siya sa Cartoon Story Maker. So, may iba't ibang emotion bawat main character. May 16 emotions dito. So, i-browse natin ito. Merong parang nakipagkwentuhan lang, parang naging sad, parang okay, parang nagagalit, parang na-amaze, parang nag-think, nandun siya sa kanyang table, parang alright. So, may marami tayong emotion dito. Bawat main character. Itong si babae naman, ito ang mga emotion niya. Alright, marami tayong pwedeng pagpipilian. Ang dami. Ito naman, supporting character, may 8 emotion. Nagpapalit pa siya ng sinina niya. Ito, again, nagpapalit na. Mayroon din tayong iba pang supporting character dito. At pwede kayong mag-ano lang dito. At meron tayong mga minor characters kung sakaling gusto nyo ang ibang profession. Alright. Doctor, meron police, meron ano ba yan iba? Dito, merong teacher. Right. And may background din tayo. Merong nandito sa ano ba yan? Highway, classroom, sa may kitchen, sa may ano ba yan? Grocery store. Parang dito sa pasyalan, dito sa cafe, dito isa okay. Pwede tayo mamili dito ng background. Right. And simulan na natin. Ready na ba kayo? Okay. So, simulan na natin ang paggawa ng ating comics. Okay. So, simulan natin sa kitchen.
To. So, i-click nyo lang, i-drag, then drop. Drag and drop lang to. Pagkatapos ay i-adjust nyo lang. I-adjust. Alright, click. Pagkatapos mong i-drag, is i-click mo para hindi na siya mag-move. Enter. Or bakit mag-move pa rin siya? Pa rin siya, no? Anyway. So, i-explore lang natin ito. Marami tayong tools dito. Right. So, nasa okay. So, ulitin natin yung background natin. Okay, nandyan na siya. So, kung gusto niyo i-adjust, i-click, i-drag nyo lang. At yan, okay na siya. So, pasensya na kayo. May neighbor kami dito. Palagi lang tumatawag sa kanyang anak na nawawala. Gusto ko tuloy siya yung gawan ko ng comics. Anyway. So, nandito sa kitchen na. Alright. So, example. Si Mama. Alright. Itong si Mama ang ating kunin. Again, click, drag, and drop. Okay, yan lang. Drag and drop lang tayo. Okay, hanapin natin dito ang anak. Click, drag, and drop. Okay, so yan lang. Alright. So, kung gusto ninyo, hindi yan. Kung gusto ninyo liitan ito, i-click nyo lang at siya ang mag-move. Itong bata na ito, kung gusto nyo liitan at siya ang mag-move. Ito lang ang gawin. Kasi hindi siya mag-move kapag dito mo ina-adjust, dito lang kayo. Okay, kung gusto nyo liitan siya, dito lang. Kita ninyo dito? Alright, ito lang i-click ninyo. Kasi kapag dito kayo mag-click, yung background ang mag-move. So, kung gusto nyo liitan, ito lang i-click ninyo. Okay, liitan nyo pa yan. Meron bang iba dito? Alright. At hanapin din natin itong bata. Click, drag, and drop. Okay, liitan lang natin ang mga anak niya. Wow. Kasi medyo bunso siya, liitan pa natin. Ito yung atin niya. Okay. And, lagyan natin ng balloon. Again, click, drag, and drop. Okay. Gusto niyo lagyan dito. Click nyo lang yan. Okay. Click nyo lang to. Gusto nyo lakihan. And, para sa balon naman ni Mama, click nyo lang ito. Makapili din kayo ha. Same sa mga balon ng mga bata. Pwede kayong makapili. Marami dito. Pagpipilian. Kung sakali, ito lang. Kasi nag-think lang siya kung ano ang ba. Again, click, drag, and drop. Okay.
drag, and drop. Okay? So, i-adjust lang natin. So, ito lang ang i-click natin kapag i-adjust natin. So, sakali gusto natin, okay, ito, kapag gusto ninyo ang alright, so I hope okay na ang microphone natin. So, i-click nyo lang yan kapag gusto nyo i-drag. Alright. And ito, kapag gusto nyo palitan, i-click nyo lang ito, then click lang dito, delete object. Okay? Sakali gusto kong palitan yan ng ibang balon. Ito. Yung mas malapit sa kanya. Mas malapit na ba ito? I-click lang natin. Okay. And para sa kay nanay naman, ito lang. And lakihan lang natin. Ang ganda. Sample lang. Sabihin ni nanay, mga anak, ready na ba kayo? Ready na ba kayo sa pasukan? Okay. Enter lang. Ba't nawala? Okay. Backspace. Okay na yan. Liitan lang siguro natin yung font niya. Para makita lahat. Okay. Dito lang kayo kung gusto nyo liitan ang font. Paglakihan nyo naman ng yung font size ng mga sulat ninyo, dito lang mag-click. Alright, so, tinanong kayo ni nanay, mga anak, ready na ba kayo sa pasukan? Itong excited na excited, ito ang sasagot. Opo, nanay. Opo, nanay. Ready na ready. Liitan na natin para para mag-sakto siya sa isang balon. Ito naman, si ate, hindi siya respond ni nanay, pero may, may nasa isip siya. So, ang gawin lang niya ay, excited siya. Hindi sa pasukan, kundi sa kanyang mga kalaro. O sabihin na, excited siya sa kanyang baon. Puro kain lang kasi ang nasa isipan ng kapatid ko na ito. Okay, kung sakali yan ang gusto niyang sabihin. Alright, so i-decrease lang natin ang font size at yan, nandyan na guys. Alright, so ipagpatuloy natin itong paggawa natin ng comics sa mga susunod natin na mga videos. Alright, ipapakita ko sa inyo yung output. At sana nagka-idea kayo kung paano kayo gumawa ng comics. I hope I have imparted to you today my knowledge about this comics making, this using the app Cartoon Story Maker. Alright, so thank you so much for being with me today. I hope you learned something. Thank you.